Parusa naman po sa mga lalabag sa anti-littering ordinance sa Mangaldan muling ipinaalala. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin na Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Muling ipinaalala ng lokal na pamahalaan ng Mangaldan ang karampatang parusa sa mga mahuhuling lalabag sa Sangguniang Bayan Ordinance No. 2009-52 ang anti-littering ordinance sa bayan. Batay sa ordinansa, mahigpit na ipinagbabawal ang iba't ibang gawaing nakakasira sa kalinisan gaya ng pagtatapon ng basura sa mga pampublikong lugar tulad ng kalsada, bangketa, kanal, estero, parke at maging sa loob ng mga establishmento. Kabilang din sa mga ipinagbabawal ang pagsusunog ng solid waste maliban sa piling aktibidad, hindi tamang paghiwalay ng basura, iligal na pagkuha ng recyclable materials at paggamit ng hindi environment-friendly na packaging tulad ng styrofoam at plastic. Sa ilalim ng ordinansa, papatawan ng multang 300 pesos o pagkakakulong ng 5 araw hanggang 1 buwan ang unang paglabag. Tataas ito sa 500 pesos o pagkakakulong ng 1 hanggang 6 na buwan sa ikalawang paglabag at 1,000 pesos o 6 na buwan hanggang 1 taong pagkakakulong sa ikatlong paglabag. Para naman sa mga establishmento, maaaring pagmultahin ng hanggang 2,000 pesos, ma-impound ang kanilang sasakyan o makulong depende sa desisyon ng korte. Bahagi ng kampanya para sa mas malinis at ligtas na kapaligiran sa bayan ng striktong pagpapatupad ng ordinansa. Dagdag pa ng tanggapan, ang mga malilikom na multa ay ilalaan sa Solid Waste Management Fund ng bayan upang pondohan ng mga programang pangkalinisan. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.